It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang mga pangako niya noon ay unti-unti niyang ipinapako. Wala na. Hello, DJ Rocky. I am your silent listener. Palagi akong nakikinig sa secret files na binabasa mo. But now I want to share my own story to you. So, here I am. Sa'yo ko muna isusulat to. Itago mo ako sa pangalang Airy. At ito, ang aking secret file. Grade 6 ako noon, first day of school. Maaga akong pumasok para hindi ako mahuli sa klase. Para na rin makalibot muna kami ng kaibigan kong si Hara sa buong school. Pinuntahan namin ang mga kapatid niya. Naglakad-lakad until we decided to check other students section. Kasalukuyan kaming nagtitingin when I saw an unfamiliar name written at the bottom of the list. Itago na lang natin siya sa pangalang Raj at transferring. Hindi ko na siya nakita sa room nila noon dahil tumunog na ang bell. Hudyat na magsisimula na ang ceremony. Pumila kami noon sa may harap ng flagpole. At dahil magkalapit ang letra ng section namin ni transferred guy, Earth ako at Jupiter siya, naging magkatabi kami sa pila. Nagkataon pa noon na pareho kaming may katangkaran kaya parehas kaming nasa dulo. At dun ko na nga nakita ang mukha niya. Ang pangalan niya lang ang unfamiliar dahil ang mukha niya ay pamilyar na pamilyar. It was like I saw him before pero hindi ko lang alam kung kailan. Nagkatinginan kami ng saglit nang napansin niyang nakatingin ako. Kaya ibinalik ko na lang ang tingin ko sa harap. Sa unang tingin ko pa lang sa kanya ay may naramdaman akong parang ayaw ko sa kanya. Mukha kasi siyang mayabang at palaaway. Pero malay ba natin? Months passed, we never talked to each other. Kapag kumukuha kasi sila ng tubig sa room namin, ay ang kaibigan niya lang ang kumakausap sa akin. Ako kasi ang nakaupo sa tabi ng bintana at ako ang malapit sa refrigerator. Kaya ako minsan ang nauutusang magbenta sa kanila. Wala kasing magbabantay ng ref na dapat sa kantin nakalagay. Kaya sa amin na lang inilalagay. So grade 6 pa kami noon, uso pa ang crush things. Nagkaroon ng crush ang kaibigan ko sa kaibigan niya dahilan ng pagiging madalas naming paglabas ng room at pagpunta sa tapat ng room nila. Isang room lang naman ang pagitan ng room namin sa room ng Jupiter kaya madali lang puntahan. O di kaya naman sa court kami or kung nasaan man sila. Dahil doon sa kaibigan ko ay nagkaroon kami ng communication sa isa't isa. Pero palagi kami nag-aaway, nag-aasaran, nagbabangayan until we ended up being enemies. Makita ko lang siya at ang yung ngiti niya na nakakaasar. Ay, kumukulo talaga ang dugo ko. Hindi pa kasi akong nanalo sa away naming dalawa. Dahil kapag gaganti na ako, tinatakbuhan niya ako. Hanggang sa mapagod na lang ako kakahabol sa kanya at titigil. At hindi pa talaga siya nagsasawa. Kasi ultimo sa chat, inaasar ako. Until one day, he changed. Tinigilan niya ang pang-aasar sa akin. Madalas niya na akong tanungin kung kumain na ba ako or kami. He became sweet. Kahit sa chat, ganun din. Nagtataka nga ako Kasi, nag-iba yung kinikilos niya. So, tinatanong ko sa sarili ko kung bakit. Baka may nakaing lason. O, sinasaniban? O, nagayo, hindi ko alam.
I want to ask him. Pero baka masabihan ako na nag-assume lang ako. So, I decided to remain silent. Mas mabuti na rin yun. Natahimik ang buhay ko kahit papano. So fast forward, naging madalas ang pag-uusap naming dalawa. Paminsan ay umaabot na kami ng gabi. Puro tawa lang. Then one day, he asked me kung ano raw ba siya sa akin. Hindi ako makasagot noon. Kasi hindi ko rin naman alam kung ano isasagot ko. So binalik ko sa kanya ang tanong. Then he said, minamahal na yata kita. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya ng mga oras na yon. Bata pa kami. Masyado bang mabilis? At bukod sa tutulang mga kapatid ko at parents sa ganyang bagay, ayokong sumugal. Hindi rin kasi natin alam kung mananalo ba tayo, kung ano bang mangyayari sa atin. Kaya kahit na hindi ako katalinuhan, ang gusto ko muna ay makapagtapos sa pag-aaral. But admittedly, parang may feelings na ako sa kanya that time. Pero crush things lang. Because I cannot explain what I really feel. Pero pilit na sinasabi ng utak ko na crush lang yun. Hanggang dun lang. So sinabi ko na lang din sa kanya noon na crush ko siya. At least nasabi ko, diba? Baka ang nararamdaman niya rin ay ganun lang. Bata pa kami, kaya naguguluhan pa siya sa feelings niya. Kumbaga puppy love lang yun, hindi pa totoo. Ganun yung sinasabi ko sa sarili ko. So niligawan niya ako kahit walang pasabi. Basta na lang niya akong niligawan. He did not ask for my permission. Gusto niya lang i-prove yung sarili niya. Hinayaan ko lang siya na gawin yun sa gusto niyang gawin. But he knows na hindi pa ako pwede. Ang sabi naman niya, maghihintay siya. Fast forward, 2 days before Valentine's Day, he gave me a letter. A lot of words were written on it. But the only word that stuck on my mind was, maghihintay ako. That Valentine's Day, after ng ceremony sa court, he asked me if okay lang ba na magpicture kami together. Nung una ayaw ko kasi baka i-post niya sa FB. Ganun kasi siyang tao. Pero wala rin ako nagawa kasi ayaw akong paalisin ng mga kaibigan niya. Binigyan niya pa ako ng teddy bear bago kami umuwi nun. Palagi niya ako tinatanong kung okay lang ba. Yung ganun, para raw maitatago siya kung sakaling sa ibang school na siya mag-enroll ng high school. Souvenir, kumbaga. Dahil nalalapit na yung graduation namin nun. Palagi niyang sinasabi sa akin na mamimiss niya ako. At ganun din naman ako. On our graduation day, uso pa nun yung sona sa mahabang pinagdugtong-dugtong na construction paper at irorolyo. Sumulat ako sa kanya. Ipinabigay ko yun sa kanya after ng ceremony. Walang laman ng papel na yun, kundi puro pasasalamat sa kanya. I thanked him for taking care of me, for making me feel that I am loved, and for telling me how beautiful I am. Even though hindi naman talaga ako kagandahan. Pauwi na sana kami noon. Nang makaramdam ako ng uhaw, sabi ko sa lolo ko, bibili muna ako ng buko. Lumapit si Raj sa akin noon. Humihingi ng permission para magpicture daw kami. Last picture, pumayag naman ako. Baka nga kasi huli na namin pagkikita yon. Pero hindi pa pala. Nag-enroll kami sa parehas na school. Masaya kami noon na nasa iisang school lang kami mag-aaral. Pinaplano pa niya noon na sabay kaming kakain at uuwi pero hindi natuloy. Habang tumatagal, nagbabago ang takbo ng storya naming dalawa. His classmate had a crush on him. At nabalitaan ko na lang na ganun din yung nararamdaman niya para dito. Ang mga pangako niya noon ay unti-unti na niyang ipinapako. Wala na. Hindi ko na siya pinapansin noon. Nitingnan siya, hindi ko ginawa. Napansin naman niya yun. Kaya one time pinuntahan niya ako sa room, sabi niya sabay kami mag-lunch. Libre niya. Sabi ko, busog ako. Kahit na ang totoo, hindi pa ako nakain. Hanggang sa sinabi niya na lang yung tunay niyang pakay.
Gusto niya akong makausap. Naglakad-lakad kami sa buong school. Malaki naman ang school kaya marami kang mapupuntahan. Tinanong niya ako kung nagsiselos ba raw ako sa kaklase niya. Ang sabi ko, hindi. Hindi naman ako dapat magselos sa kanya kasi wala namang tayo. Hindi ito yung unang beses, by the way, na nasaktan ko siya through my words. Nagalit lang naman ako sa kanya dahil nangako siya noon eh. Wala rin pala. Sana, hindi na lang niya sinabing hihintayin niya ako kahit gaano pa katagal. Para sana hindi ako umasa, di ba? Kung hurt siya, ako rin. So we lost our communication that time. Maraming buwang hindi kami nag-usap. Then nagkaroon siya ng girlfriend. Hindi ang kaklase niya dahil hindi naman pala talaga yun yung gusto niya. Sinabi lang niya sa akin ng mga kaibigan namin noong elementary para magselos ako. After nun, naging magkaibigan na lang kaming dalawa. Parati silang nasa may tabi ng room namin nun dahil halos sa mga kaibigan niya ay nandun. Kaya minsan nagkakausap pa rin. Then pandemic happened. Naghiwalay sila ng girlfriend niya. Hindi ko na alam ang dahilan. After 1 year ng lockdown, chinat niya uli ako. Nangungumusta. Hanggang sa naging madalas na uli na mag-usap kami. Mas naging close pa kami sa isa't isa. Nung naging magkaibigan na lang kami. Meron siyang girlfriend pero hindi na rin kami ulit nag-usap. Naputol ang usapan namin dahil naging busy kami parehos. Tapos, nagtrabaho siya habang nag-aaral. Modules lang kaya pares kami nahihirapan. Then after a year, nagkausap kami uli. Naghihingian kami ng sagot sa isa't isa. Kung minsan naman, nag-aasaran lang kami buong gabi. Paiba-iba ng mga topic. And then palagi niya akong inaasar noon na baka gusto naming ituloy yung dating kami. O baka miss ko siya. Tapos tatawanan ko lang siya na para bang baliw. Then one day, chinat ko siya. Nag-share ako ng stories. I tried to make him laugh that time. Pero parang ang peke ng tawa niya. Na kahit hindi ko naririnig ng personal, parang may kakaiba. He even chatted me ng kung ano-ano na para bang ang unusual. Kahit na wala na siyang ma-reply, magre-reply siya. Wag lang akong ma-last chat. And then, one night, nag-ibang lahat. Sinisin niya yung chats ko. Nagtaka ako pero hinaya ko na lang. Baka pagod lang sa trabaho. Hanggang sa 3 araw na wala pa rin paramdam. Sunday, kumakain kami noon ng mga ate at pinsan ko. Nang biglang may mag-pop up na chat sa isang kaklase niya. Asking me if totoo raw ba. Sabi ko ang alin. Wala na si Raj. Halos maiyak ako sa sinabi niya. Lumayo muna ako noon sa mga kasama ko. Pinaprocess ng utak ko yung sinabi niya. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko alam kung gagawin ko, kung ano magiging reaction ko. Ang iniisip ko ng mga oras na yun, baka prank lang. Hilig naman niyang gawin yun eh. Kasama ng mga kaibigan niya. So I chatted him. I asked him if okay lang ba siya, kung nasan ba siya. Pero kuya niya na yung nag-reply. He sent me a picture of him in a coffin. Patuloy ko yung pinagdarasal noon na sana biro lang pero hindi. May pinag-iipunan yun. Kaya hindi naman siya siguro basta na lang bibili ng kabaong at barong para lang mag-prank, diba? Unti-unting piniproseso ng utak ko. Wala na siya. Iniwan na ako ng taong yun nang hindi man lang nagpapaalam, ni warning hindi ako binigyan. Magkausap lang kami 3 days ago bago mangyari. He committed suicide. And until now, sinisisi ko pa rin yung sarili ko kung bakit hindi ko siya kinulit at kinausap nung gabing yun para hindi niya na-feel na mag-isa lang siya. Sinisisi ko yung sarili ko kung bakit napakataas ng pride ko. At iniisip kong baka kapag kinumusta ko siya, isipin niyang may gusto pa ako sa kanya. Sa sobrang pag-overthink ko, nakalimutan ko na siyang kumustahin. Kung ayos pa ba siya.
Hindi niya ako nakalimutan kumustahin mula pa noon, pero ako nakalimutan ko. Then pumunta ako sa kanila. Kasama ko ang mga kaibigan ko nung elementary. Hindi ko alam. Nasa may iskinita pa lang kami bago pa ako pumasok sa bahay nila. Nanginginig ng mga tuhod ko. Hindi ko alam kung kaya ko ba. Nagdadalawang isip ako kung papasok ba ako. Kasi nakikita ko pa lang yung kabaong niya habang nasa may pintuan ako. Ang bigat na ng pakiramdam. Sinamahan lang ako ng kaibigan ko para pumasok. Nasa loob pa noon ng mga ilang kaibigan niya. Tiningnan ko siya. He looks so tired. Ibang-ibang itsura niya ron. Ang masayahin niyang mukha ay nag-iba. His smile that once became my sunset in heaven has gone. Ramdam ko na nangingilid na yung mga luha sa mga mata ko. Kaya niyaya ko yung mga kaibigan kong umalis. Nagpaalam ako, sabi ko babalik na lang ako sa last day niya. As I promised, pumunta ako. Noon, lagi niya akong niyayaya na kumain sa labas. O gumala kami, libre niya. Pero palagi akong tumatanggi kasi alam kong hindi naman ako papayagan. At ayaw ko namang gumastos pa siya. Ngayon ako naman ang pumunta sa kanya. But I didn't expect it to be like this. I did not expect him to see this. In a coffin. For the last time. Tinitigan ko siya ulit ng matagal. Ganun pa rin, walang pinagbago. Then I asked my friend if pwede niya ba kami picturean together. After noon, kinausap ako ng nanay niya. I saw the pain in her eyes. Kahit na nakangiti siyang humarap sa akin. Pilit niyang itinatago ang sakit na nararamdaman niya sa pamamagitan ng pagngiti. She's like him. Mahilig magtago sa smile. Kung hurt ako, mas lalo na siguro yung nanay niya. Umalis na kami, pero hindi pa ako umuwi. Sumama muna ako sa mga kaibigan ko nung elementary para naman hindi ko masyadong maramdaman yung lungkot. Pinilit kong wag umiyak dahil nga may kasama ako. Because I prefer crying alone. Pero hindi ko mapigilan na makita ko yung story sa Facebook ng isang kaibigan niya. It was a video. Valentine's Day. Na binigyan niya ako ng bulaklak. Ay, napakagulgol ako. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Hindi naman to yung unang beses na nawalan ako ng importanteng tao sa buhay ko. But still, it's painful. Losing your best friend, crying shoulder pillow, and used to love. Ang sakit. I stared at our picture. Inalala ko siya. Sabi niya nga nun, mag-picture kami. Yun yung picture namin nung graduation day. Last picture raw. Lagi siya nagtatanong kung pwede bang mag-picture kami. And this time, ako yung humingi ng last picture sa kanya. So to the man who made me feel that I am beautiful, to the man who made me feel I am loved and cared, ang daya mo. Napakadaya mo. Nawawala ka na lang bigla ng walang warning. Hilig mo talagang manggulat, no? Ang dami kong gustong itanong sa'yo. Una na ron yung bakit? Bakit mo nagawa yun? Bakit bigla ka na lang nang iwan? Ba't di mo man lang ako sinabihan? Ang dami namang pwedeng sabihan ng problema mo. Nandito rin lang naman ako. Ba't pinili mo pang magsarili? Ano pa't naging kaibigan mo ko? Sinabi mo sa akin na palagi ka lang nandito sa tabi ko kapag may problema ako. Ganon din naman ako eh. Nandito ako. Well, I guess siguro nga hindi mo kinaya yung hirap kaya pinili mo na lang sumuko. Thanks for saving me. Whenever I overthink everything. When I cannot sleep at night.
I hope I had saved you too. E di sana nandito ka pa. Kaso huli na. Pasensya na kung nakalimutan kitang kumustahin. Balik ka na rito. Di na ako magagalit sa'yo kapag inasar mo ko. Sasabayan kita sa trip mo. Pakukopyahin kita sa lahat ng subjects na kailangan mo. Di na kita aawain. Pasaway ka lang dyan, balik ka na lang dito. Miss ka na namin. Miss ko na yung dating asaran, away at bangayan nating dalawa. Miss ko nang habulin ka kapag hindi na ako makapagpigil sa inis ko sa'yo. Miss ko na yung pagsabi mo sa akin na maganda ako. Yung pag-aalaga mo sa akin, yung sweet smile mo, yung kakornian mo, yung tawa mo, yung buong ikaw. Miss ko na lahat yun. Di ba palagi mong sinasabi sa kaibigan mo na hinihintay mo pa rin ako? Parang ang labo namang mangyari niyan, wala ka ni. But yeah, thank you pa rin sa lahat ng memories we shared together. 4 months ka nang wala. And until now, patuloy ko pa rin ipinagdarasal na sana panaginip pa rin to. O panaginip lang lahat to. Na sana magising na ako at kakausapin pa kita ng matagal. Kaso hindi. Alam mo ba na panaginipan kita, magkasama tayo ulit. Tapos, magkasama tayo. May nagsabi sa atin na wala na yung isang kaibigan natin. Tapos nung pupuntahan na natin siya, bigla natin siyang nakita sa daan. Nung pabalik na tayo sa table, biglang kumain tayo. Tapos, paglingon ko sa'yo, hindi ka na pala namin kasama. Ibang tao na yung nakaupo sa upuan mo. Then, nung tinanong ko kung nasaan ka, ang sabi nila wala ka na. At least nakita kita sa panaginip. Pero ang daya mo pa rin, nag-promise ka na hindi ka mawawala eh. But now you're gone forever. Siguro yung panaginip kong yun may gustong sabihin. Na I have to let you go para maging tuloy-tuloy na ang biyahe mo. Kasi kung patuloy kitang ikukulong sa isip ko, hindi ka makakaalis. So now I'm letting you go. I know this isn't a goodbye until we meet again. You will never be forgotten. Rest in His arms forever.